Sarno, o also known as Kakampink 101. Sir, good afternoon. Ini si Action John Diaz sa Action Radio. Hi, good afternoon po. Thanks for having me. Yes, sir. Specifically, sir, you are a vlogger or a YouTuber. Am I right? Yes po, yes po. Okay. Sir, and we knew nga taga rito ka raw sa Negros Occidental, sir. Oo, actually nag-graduate ako sa Bacolod City National High School. Okay. High school ako. Mm-mm. Pero, you are a resident po of Murcia? Opo, more siya, pero malis na kami doon. Tapos nakaano kami ng lupa dyan sa Guanzon. Nandiyan yung sister ko ngayon na nakatira sa Guanzon lang. Tapos yung may sister ako sa Tangog, sa Ramilo. Tapos yung mga auntie ko na sa Villamonte po sila. Pero currently, sir, saan ka po ngayon nakatira? Dito po ako sa Manila. Sa Manila. Po. Sir, Apo. let's talk about yung initiative po ninyo, yung advocacy po ninyo. Ano po yung idea sa likod itong pagbibenta po ng bigas na napakamahal po ng presyo ngayon, pero sa inyo pong parte, nagbebenta kayo ng bigas sa halagang 20 piso? Opo. Actually nagsimula yan nung iba tumataas yung mga presyo. So parang ginamit ko siya as concept doon sa aking advocacy na sabi ko parang gusto kong tumulong sa ating kapwa Pilipino. Pero sabi ko nga yan ang gamitin ko yung concept na 20 pesos. That's why binebenta ko siya ng 20 pesos na lang. Pero yung bigas natin na binebenta is premium po yun. Pero kung iisipin mo talaga, walang bumabalik sa akin. Kasi, example, bibenta ko siya ng 20, sa bawat tao, 5 kilos, no? So, bibenta ko siya ng 100. So, 20 pesos sa per kilos. Pero, yung bumabalik ko sa akin, yung next area ko, syempre, bibilin ko na din naman pala, din ulit yun. So, wala rin talaga bumabalik sa akin. Okay. So, total, wala talaga. So, parang ano lang yun, parang yun yung concept niya. So, saan po ninyo kinukuha itong pondo po na ginagamit ninyo sa pagbili po ng bigas para po makaimagi sa publiko po? Sarili ko talagang funds po yun. Sarili ko siyang funds. Hindi po connected dito sa kung saan man. Walang nagdo-donate po sa akin. Hindi rin ako nag-fundraising. Basta sarili ko po pondo po yung ginagamit ko. So, ibig sabihin po, ito po ay sarili ninyong inisyatibo. Gusto nyo lang pong tumulong sa publiko. Pero napakalugi naman po kayo nito, sir. Yun nga, hindi siya talaga pwedeng gamitan ng word na lugi kasi ang ano ko talaga diyan parang ginamit ko lang siya na concept. Pero yung binabalik nila sa akin na 20 pesos for the next, nakaalaan ko siya for the next community na naman na napupuntahan ko. So binibili ko pa rin din siya. So wala talagang bumabalik sa akin. Para ano lang, yung sa community na yun, yes, binili na ng 20, pero gagamitin ko pa rin yung binalik nila. Doon sa pagbili ko, mas mahal pa kasi syempre bibilin ko siya ng 40 per kilo, 50 per kilo kasi premium siya na bigas and then inaano lang natin na 20 pesos. So, nag-aabono po kayo pagkatapos nun? Para sa iba naman yes, pong lahat mga talaga. I mean, palabas po talaga lahat. Kasi syempre yun naman talagang pinaka purpose ni Kakamping 101 is talagang kahit paano makatulong po tayo sa mga kapwa natin Pilipino na talagang sa ngayon hirap po talaga sa presyo ng mga yung bigas is basic po talaga for Filipinos. So ang inspirasyon po ninyo, kung ako po yung magsasabi, yung pagmahal po ng presyo ng mga bilihin, ginawa po ninyong inisyatibo at konsepto ito pagbebenta ng bigas na 2 piso po sa kada kilo, at pagkatapos po nito, yung nabebenta po o nakukuha po ninyo galing doon sa pagbebenta nitong bigas, binibili po ninyo ulit, and then dumadagdag po kayo para sa iba naman pong komunidad. Yes, tama po. Napakarami naman pong pera ni Kakamping 101, sir. Hindi po. Okay. So, yun po. Okay. Ano po yung sistema po ng pagbebenta? May limit po ba yung pwedeng bilhin ng tao? Yes, for families, like itong katatapos lang natin, nag-ano po tayo ng 50 families. For every family po is 5 kilos na po na bigas. Yun po yung limit po natin para naman na mas marami tayong mabahagian. Pero tomorrow, meron po akong schedule. Dinagdagan na po natin, ginawa na po natin 100 families. So that's 50 kilos. 500 kilos, sorry. 500 kilos yung bigas. Yung bigas na nakahanda po para po bukas sa activity ninyo. Saan po yung una nga, sir? Saan po ito yung 50 families po? Yung una po dito sa Taguig, no? And bukas yun hindi ko sinasabi yung kasi parang kumbaga parang tas surprise lang nandoon ako. Kasi mabilis lang po talaga siya. Maubos, sobrang mabilis pa. May kasama po kayo, sir? Meron yung driver, tapos yung kaibigan ko rin na isang nag-a-assist po sa akin na vlogger. Tapos yung mga assistant.
Tama po ba kapag sabihin po na yung kinikita po ninyo sa vlogging, binibigay po ninyo, dito po napupunta sa initiative ninyo, sir? Wala pa po akong revenue. Kasi Okay. ang Facebook na po na to is although malaki na yung subscriber niya, marami ng views, pero naka-restrict po ito kasi dahil meron po tayo dati po yung channel natin parang di ba, political, so ang daming, syempre, you cannot please everybody, marami po nag-report, so nare-restrict po siya, so hindi po talaga siya monetize. Sir, hindi Pero po sa ngayon, hindi po ba kayo natatakot na baka po sabihin po this is a political agenda kasi yung pangalan niya Kakamping 101 eh. Alam naman po natin yung mga supporters po nung nakaraang eleksyon kakamping po yung tawag sa kanila, sir. actually po hindi kasi sa nakikita ko sa actual po is kahit nga doon sa una kong pagpunta is yung katulong ko mismo mga BBM supporters. So alam mo sa ganitong panahon hindi na kailangan i-highlight pa yung kulay kasi ang syempre yung ang pinaka titingnan po natin dito is yung mga families na natutulungan. So masasabi kong 99% is mga BBM supporters talaga yung nakapila. No, so ako hindi ko siya pinipili, no, kasi syempre ang mga tao sila mismo nagsasabi kung makikita mo sa kanila kung alam nila na ako si Kakamping 101 and iba yung aking political pero and yet nandun po sila nakapila. Bakit? Kasi po talagang kailangan po talaga nila dahil po talaga mahal po yung bilihin. And ako naman hindi ko pinaramdam sa kanila na ito kailangan tayo may iba yung nyo, iba yung bilit nyo, iba rin sa akin. Hindi po ganoon kasi ang sa atin dito is matulungan po sila, malaking bagay po talaga sa kanila yung 5 kilo na 100 pesos lang. Sobrang mura po talaga. Hindi rin po ba kayo natatakot, sir, na baka red tag po kayo kasi po nasa ibang po kayo. Kasi pag, Hindi naman po siya. sir, Hindi kung po siya, mamarapatin po, nung nakaraan po kasi ito pong yung community pantry, yung nag-initiate po kasi nito, sir, ay na red tag po. Tapos kayo po, meron na pong sumunod sa inyo, may Kakamping 102 na po, sir. yes. Oo nga. Ay, sa atin naman siguro, ito naman is, wala namang pinagkaibo to. Sa akin talaga, purely tulong talaga and wala naman itong masama sa ginagawa po natin and in fact talagang yung ating mga kababayan talagang gusto nila at yung aking yung messages ko talagang napupuno na, sir, all over the Philippines na yung nag-message po sa akin kahit sa mga probinsya. So sabi ko, sige, lang natin, kumbaga, pag-pray natin na talagang hanggang kahit saan po, maabot po natin. Sir, may mga iba pa po kayong ibebenta? Nakalagay po kasi sa Facebook niyo, magbebenta kayo ng itlog eh. Yes, this week po. So yun yung aking isa kasi ito kasi yung mga usapin kasi sa social media. So since nag-vlogger po tayo, so sabi ko ito yung gagamitin ko na mga inspiration, no, para doon or concept para doon sa ating mga mission, no. So itong egg na to naging usapan din to sa social media. So sabi ko sige, pwede ko nga isama din ito na for 1 peso lang. So yun, ay din natin for 50 families, tapos yung isang tray na yon, may ilang piraso ba yun? 24, so 24 pesos lang siya. So di ba ang laki sobrang laki talaga ng tipid kasi ngayon hanggang meron na atang 18 pesos na yung isang itlog. So yun po yung ating din ibebenta din this week po. Sige po. Sir, Richie, thank you po sa time na binigay po ninyo sa Action Radio Bacolod this afternoon. Thank you so much po for this initiative po. Thank you. Yes po. Thank you po. Thank you. Okay po. Thank you. Bye-bye. Diretso, komprehensibo, wala sa